ikaw yun? Jojowain mo ba ako or trotropahin at bakit? Ay! No. Ako jojowain kita isang araw na tapos mag-break na tayo! Oh! YouTuber pa ako. Sample naman dyan. Grabe. Grabe guys, pinapasample nila ako eh. What up man? Dinner Dan yan naman pala to at nagbabalik tayo sa panibagong video at panibagong content. At for today's content ay gagawa tayo ng video sa Monkey App. Yun ay ang jojowain o trotropahin Monkey App Edition. Short explanation lang sa ating video for today. Ang gagawin natin ay tatanungin ko yung mga random stranger sa Monkey App kung jojowain ba nila ako o tropahin. Flex ko lang yung damit ko. Yan. Para siyang may TV, angat na ang balikat. Hey guys, I haven't made a video in a while. Yes! Matagal na tayong hindi nakakagawa ng vlog. Yung vlog namin ni Ayla ay vlog pa yun nung November ata yun eh. November 2019, last year pa. Tapos ngayong 2020 ko lang in-upload o in-edit. Nakatambak kasi yun sa sa folder ng laptop ko. Akala ko na-delete na siya. Hindi pa pala, kaya ayun, in-upload ko. Ayun, sisimulan na natin ang video. Share mo lang daw. Ano, tagasan kayo? Taga Pilipinas. Hindi, saan sa Pilipinas? Alam ko naman na Pilipinas tayo. Malaman na lang. Grabe naman to, maramot. Bakit pupuntahan Yung- mo pag sinabi? Yung madamot daw hindi magkakajowa. Okay lang. Ay, ang bait-bait ko. Gumagawa kasi ako ng YouTube video, vlog, content. Okay lang ba na isama Tapos? nila? Wala lang, magtatanong lang ako ng simpleng question para sa'yo. Ano yun? Tagasan ka muna. Taga Cebu. Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Ano? Alexandra. Alexandra. Sabi mo, salamat, Chappy. Ano? Salamat, Chappy. Sa Shopee, ang galing. Ano daw yung heel? Ano, ito na yung tanong ko. Jojowain mo ba ako or trotropahin at bakit? Trotropahin na. Bakit? Mabait ka naman eh, kaya trotropahin na lang. Nice. Thank you, ayun lang. Maraming salamat. God bless. Ingat ka, keep safe. Peace. Bye. Anong pangalan mo? Alexa po. Alexa. Tagasan ka? Taga Davao po. Taga Davao. Wow. Jojowain mo ba ako or totropahin mo ako at bakit? Trotropahin po. Kasi Bakit? pang tropa type to kasi, sa tingin ko. Pakita ka. Nahihiya po kasi ako. Thank you. Ingat ka. Bye. Peace. Bye po. Tanong lang po ako. Anong pangalan niyo po? Justin po. Ah, Justin. Ilang taon ka na? 70. Ah, 17. May tatanong lang ako. Last na. Ano po? Jojowain mo ba ako or tortropahin at bakit? Totropahin. Kasi, Siyempre, di pa naman tayo close, di pa naman tayo magkakilala. So, ba't daw tropa muna tayo? nice. Thank you. Diba? Ingat kayo. Bye. Peace. Tagasan ka? Laguna. Ah, Laguna. Ilang taon ka na? 18? Ano nga eh? 17?
17. Jowain mo ba ako or trotropahin at bakit? Jojowain. Kasi, ewan ko. Ano nga ba yung nagustuhan mo sa physical ganun? Wala naman yun sa physical. Video. Abangan mo yung video. Peace. Sige. Hindi pa ako gamer. Ano ay? YouTuber po. Ang ganda kasi nung YouTuber po Ay, ako. over us. Anong YouTube mo? Ito po. Yes po. Ano magkadalasan naman yan? Ano po? Kalokohan? Music covers, vlog, tapos parody, ganun. Cover? Yes po. Cover ka ng song? Thank you po. Sige nga, sample naman dyan. Grabe. Grabe guys, pinapasample nila ako eh. Wala, hindi pa kasi ano yung boses ko ngayon Pinasample eh. Pang auto-tune lang yung boses. Sige. Para may subscribe ka naman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 agad yan. Kasi 6 kami nandito. Grabe. Kantahin mo yung Live by Ben and Ben. Konti lang. Anong kanta? Go! Yung Live ni Ben and Ben. Hindi ko alam yun eh. Imahe. Imahe ni Ben and Ben. Hindi. Mag-lose ko talaga ito. Tatanungin lang kita ng Sige po. pinaka-basic na tanong. Tapos, sasabihin May mo YouTube kung channel bakit. ka? Oo naman, may YouTube channel ako. Subscribe dan Ingaran. Okay, thank you. Yun, subscribe na kayo guys. Ako din. Meron ka ba? Meron. We. Bakla yan! Bakla! Bakla yan! Bakla! Ano siya? Bakla yan! Bakla! Hindi ako bakla. Ate ko yun ang gugulo. So, Ano na yun. tanong mo? Bilisan mo! Ano daw tanong mo? Kasi maingay yung isa dyan eh. Kaya. Ayun. Ako! Ano dalawa kami? Quiet. Okay. Tatanungin muna kita kung ano yung pangalan mo. Kayla. Kayla. Palcunaya. Ha? Tagasan ka? San Juan City. San Juan City. Ilang taon ka na? 17. 17. Grabe? Seryoso? 17? Yes. Pa lang? Ba't mukhang ano ba? Ano, mamukhang 19, 20, ganun. 21? Oh, grabe! Grabe! Burahin ko lipstick ko. Sabay ganun, no? Burahin ko lipstick. Ayun. Ito na, tatanungin ko na. Sige, shoutout mo ako sa YouTube mo. O, anong pangalan mo? Shoutout mo ako. Kayla Palcunaya. Ako Shoutout daw kay Kayla. May gusto pa daw ate dyan eh. Ako din! Si ate daw, shoutout daw kay ate niya. Shoutout Kay sa Karil. ate mo. Anong Ano? nilalaro mo? Hindi ako gamer eh. Akala ko gamer. Hindi ako gamer. Porque Kasi may may upuan, ganyang gamer na upuan. kagad. Ano na? ML? Sige na, natanong mo. Jojowain mo ba ako or trotropahin at bakit? Ay! Ano? Ako jojowain kita isang araw na tapos magbe-break na tayo! Oh, ang sakit naman nun. At least ginawa kita! Oh! Ba't ayaw magpakita? Ayaw magpakita. Kasi ayoko! Ayoko! Hey girl po, shy type. Shy type. Ano na ulit yung sabi mo? Totropahin. Bakit? Mas gusto ko tropa, mas madami masaya. Yun. Ano dun eh? Ayun lang, maraming salamat. Yun na yun? Yun na yun. Sige, bye! Sige. Bye! Ingat kayo. Yes, Sino nga ba si Angela dyan? Wait lang. Kasi guys, pinapatanong nila kung sino dito si Angela. Sino nga ba dito si Angela? Sino po? Sino? Yung nasa una?
No. Yung nasa una? Yung nasa una? Ay, mali. Siya si Angela. Yung nasa gitna, yung Angela. Okay. Hindi ako si By the way, Angela. I'm done. Angela yung nasa gitna. Ayun, yun, shake and hands. Chokes. Tagasan pala kayo, guys. Guys, chokes. Shit. Pampanga. Taga Pampanga. Okay. So, tigisa mo na na tatanungin ko. Yes po. Wait lang, kayo, naglalag kayo eh. Ano po? Nagdalag. Lalo kasi may naka-hotspot po kasi sa amin eh. Kaya po. Nakikipag-video call kasi. Ay, wow. Sana all. May ka-video call. Connect. Shit. Wala na. Iniwan na tayo. Yun guys, susubukan natin siyang tawagan ulit kung sasagutin niya ba o hindi. Nagre-ring siya eh. Wala, hindi siya sumasagot guys. Para sa vlog, Sige po, ano bang gagawin ko ya? may tatanong lang akong tanong tapos okay na. Sige po, ano po yun? Ano po yung pangalan niyo ate? Stephanie po. Stephanie. Tagasan po kayo? Zambales. Sambales. At ilang taon po? 18 po. 18 years old from Sambales. May tatanong lang po ako. Kung jojowain mo ba ako or trotropahin at bakit? Jojowain o tutropahin? Yes po. Siguro, tutropahin. Kasi, hindi naman po kita kilala. Parang gusto kong tropahin ka muna bago jowain. Bago jowain. Ayun lang, maraming salamat ate. Sige Bye. po. Peace. Ingat. Ingat. Interview. Yes. Ito na yung tanong. Jojowain mo ba ako or trotropahin at bakit? Tatropahin po. Bakit? Parang masaya ka po kasama, solid po. Yun lang po. Maraming salamat, Kim. God Sige bless. po. Ingat ka. Keep safe. Bye. Ano po name ng vlog nyo? Ito po yung name ng vlog or channel? Ay, channel pala, vlog tuloy Ito po. channel. Yan. Ano yung pangalan mo? Daniela po. Ano? Daniela. Daniela. Jojowain mo ba ako or trotropahin? Okay At lang bakit? naman. Ano po? Hindi pa naman kita totaling kilala. Tutropahin. Kasi, Bakit? Kasi pag tropa naman, doon mo rin makikilala kung sino talaga siya. Pwede ko bang tanungin yung kasama mo? Ikaw daw. Ako? Anong pangalan mo? Kate. Kate po, Kate. Kate. Ilang taon ka na? 17. Child abuse? Uy, hindi. For lang to, for vlog lang. Jojowain mo ba ako or trotropahin, Kate? At bakit? Trotropahin, syempre. Trotropahin. We don't know each other. Kikilalanin muna kita as a friend. Then if ever na you have a good personality, we can jojowain. Yes! Tama. Tama nga naman yun. Kilalanin nyo muna bago nyo jowain, di ba? Tama, Kate? Yes! Ayun. Kasi ang pangit naman pag jojowain agad tapos di pa kilala. Yes. So, ayun. Maraming salamat sa inyong dalawa. Thank you, thank you. Ingat kayo. God bless. Bye. Peace. Bye. So, hi. Hello. Ano ulit pangalan mo? Joanna. Joanna. Si Joanna. Jojowain mo ba ako or trotropahin? At bakit?
Jojowain, syempre. Tagal na panahon, nakita balak tanongin. May pag-asa ba ko, bakit di pa sagutin? Bakit jojowain? Kasi mahilig ako sa mabait eh. Tapos cute ka pa. Tagal na panahon, nakita balak tanongin. May pag-asa ba ko, bakit di pa sagutin? Paano ba yan? Ngayon, nakilala mo lang ako sa sa Monkey Up. Hindi mo ako kilala. Ano yung mga nagustuhan mo sa physical ba, ganun? Syempre sa attitude. Mukha kang mabait. Sa mukhang mabait, ganun. Mukhang Ayun. mabait, mukhang Oh. maka-Diyos. Wow. Nice. Binobola mo ata ako eh. De, joke lang. Thank you. Tagasan ka? Batangas po. Batangas. Ilang taon ka na? 19. Ano? 19. 19. May ano lang, madali ang tanong lang ate. Jojowain o totropahin? Oh. At bakit? Jojowain. Aşağı peri halisa cutie halisa halaka peri dali cutie go. Bakit jojowain? Gusto ko lang. Wala akong Yun lang ate. Thank you, peace. Thank you sa time. Love you. Ano ba po? Tagasan po kayo? Pangasinan. Pangasinan? Taga Pangasinan din ako. Inarkat Pangasinan. Inderkate Pangasinan? Taga Dagupan na. Si kayo? Tagupan na ba malalapiw? Oh, Dexter. Oh, say it again, Dexter. Tagupan na ba malalapiw? Tagamit malasiki. Malasiki. Oh. Antak Oh, na. ni malasiki pansi. Uy, masamit na masamit. Idanyo pa ipansi yo. Tawayang ko, no, bali-bali. Dapat mo ha? Pagam na ibaga, happy birthday. Kamu ni. Happy birthday. No. Gi masamsami. May utay mo. Nung nanay ka. Masamsami at si. Baka palit kayo ah. Nagkapalit ka rin. Kasi mo nagawa na to. Pagkakatagupan natin. Ante. Taga daw pa na. Labay bangos. Oy, labay kin. Labay tilapin mulmol. Mulmul, alay duwaman. Sabay ko, Mingrap. 10,000 po. O ta, alan takay kin. Dayat. Happy! Mamugmura man. Mulmul. Bali-bali man may Ay, mulmul. mulmul. May mulmulagat. At dito muna natin tatapusin ang video natin for today. Sana nag-enjoy kayo. Kung nagustuhan nyo itong video natin for today, give a like, comment, share, at mag-subscribe ka sa aking YouTube channel at click mo na yung notification button para maging updated ka sa mga latest na ilalabas kong videos. Maraming salamat. Peace out. Bye!